Hindi pa rin tayo uuwi ng luhaan. Ayan mga idol, oh. Sana meron mga idol, oh. Medium na. Ayan mga idol. Ayan mga idol, oh. Medium na rin, oh. Masyadong kita. Ayan. Babae. Ayan, good morning po sa inyong lahat mga idol. Welcome back naman po sa munting channel natin. Bali ngayon pala mga idol, magpapandaw tayo ng mga trap natin. Bumalik ako dito sa dating spot. So yan mga idol, maraming salamat para sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Yan mga idol, may flashlight ako nagamit. Meron tayong trap dito na papandawin banda. Ayan mga idol, dito. May kain pa. Wala siguro. Dito yung high tide, oh. Wala mga idol, oh. Yung bawas yung kain. Dito mga idol, meron tayo. May pain pa mga idol. Wala. Dito mga idol, binalikan ko paglagay yung nasiraan ako mga idol. Ang laki ng butas ng pagsira ng bubot trap ko dati dito. Sana meron. Wala. May butas na naman, oh. May sira na naman. Dito mga idol, meron tayo dito banda. Sana may huli. Meron mga idol, oh. Dalawa. Good size na yan mga idol. Dito mga idol, meron tayo. Meron tayong trap dito na papandawin. Sana may huli. Anong pain? Tapos walang laman. Dito mayroon, meron tayo dito. Kakaunti yung pain na lang natira. Wala. Grabe, sira na naman. Ayun, no?
Ang laki naman ng sira. Dito banda mga idol, meron tayong papansin trap. Sana naman meron. May pain pa. Meron mga idol, medyo malaki na. Ayan no. Malaki na mga idol. Nakahuli din sa wakas. Malaki-laki. Stay tuned lang mga idol. Dito mga idol, meron tayo trap na papandawin. Dito banda. May pain pa mga idol. Wala. Wala mga idol. Dito banda mga idol, meron tayong papandawin. Bali, 4 na pala yung papandawin natin. Sila lang mga idol. Yan no. Bali 3 na lang yung papandawin natin. Stay tuned lang mga idol. Dito mga idol, meron tayo papandawin dito. May pain pa na idol. Wala ito. Wala. Dito banda mga idol, meron. Papandawin dito na pot. Bali 2 na lang ito yung papandawin natin. Wala nang pain mga idol. May sira dito siguro. Sana meron. Meron mga idol no? Medium na. Ayan mga idol. Nakahuli din sa wakas ng medium. Kahit pa paano mayroon, meron pa din. Hindi pa rin tayo uuwi ng luhaan. Ayan mga idol. Stay tuned lang mga idol, isa na lang yung papandawin natin.
Wala na rin kain eh. Ayun may idol, oh. Medium na rin, oh. Masyadong kita. Yan. Kumakain pa siya ng kain. Yan. Babae. Ayos mga idol, nakabawi din tayo sa huli. Mukhang nandito siguro banda yung mga limango. Doon kasi sa unahan wala. Mukhang nandito siguro sila. Kasi dito lang tayo nakadali ng sunod-sunod na malaki sa bandang huli. Yan mga idol, bali tapos na tayong pandaw sa pirasong bubut trap. Bali naka 5 piraso tayo. Naka 2 tayo sunod-sunod na malaki. 2 sunod-sunod. Dito banda mga idol, oh. Dito tayo banda. Nakadali. Dito na tayo banda nakadali sa bandang huli. Dito tayo mamaya mga idol magpandaw o maglatag. Pag nakahanap tayo ng pamain mamaya. Ayos mga idol, nakadali ako ng 2. Yan. Dalawang malaki mga idol. So yun mga idol, hanggang dito na lang po yung video natin. Salamat po sa panonood mga idol. Sana po wag kayong magsawang panoorin yung mga munting video ko. So yun, maraming salamat pala sa inyong lahat mga idol sa pagsuporta. Sana po patuloy pa ninyo akong suportahan mga idol. Magandang spot na ito dito na naman mga idol, oh. Magandang spot na naman. So kita-kits na lang po ulit sa sunod na vlog natin. So yun mga idol, God bless pa sa inyong lahat. Ingat-ingat na po kayo palagi. Dalawa ko ng malalaki. Ayos na. Masyadong kita. Ayos mga idol, oh. 2 medium.